Hi guys! Good morning from here. Yes, nakakatakot naman pala ako pag may contacts. Pero alis ako ngayon. Alam ba, binalikan ko pa tong vlogging ko para maka-vlog. Pero alis ako ngayon. Punta akong BGC. Bye! Punta akong BGC ngayon. Kasi meron akong live for Lazada or live with Lazada and Garnier. Takot ako kami. Matulog ako dito habang nag-vlog. And on. Bakit? Bakit ito na kaya hanger ko? Kasi connect eh. Wala sa may hanger. Ang tanga. Yan bagay yung dito. Yan. Makeup details is my usual makeup lang. Tapos naka-contacts lang ako. Yung contacts ito galing Korea. Ayun. Sabay kami ni Ate Ana bumili nitong contacts na to. Colored siya, tapos color gray lang siya. One day lens yung tawag dito, guys. So, siguro mga after one day, pwede mo na siyang i-dispose, kaya nga one day lens lang. Pero gusto ko nga i-try 2 days eh, kasi parang sayang naman kung one day, tapos itatapon mo na, diba? Pero ang ganda niya, I thought na medyo mas natural siya, pero as you can see, medyo dramatic din pala siya. Nagulat nga siya kanina na nakakontak, so nakakatakot daw ako. Pero yung outfit ko, parang romper lang to na red, na maroon, tapos denim jacket. So, super simple lang talaga. Ang pogi-pogi niya. Love. Yeah. Ay, yung ano. No! Kabahan ka na. Kabahan ka na yung bagong heartthrob ng YouTube, oy. Pag ito pinost ko talaga, hindi ko i-mute yung ano niya, ha? Never? Never ka mag-YouTube? Ha? Never? Ano pangalan mo, kuya? Ay, Kinikilig. Ay, bago pala kami mag-BGC. Ito yung agenda namin today. Kaya nag-vlog din ako kasi may agenda. Nice car, mate! Nice car, mate! Bago kami mag-BGC, magpapagupit muna siya. Tapos ako baka magpa-mani kasi hindi siyang pangit. Tapos, after that, kakain lang kami sa SM San Lazaro. Tapos, BGC. Mani. Corny ka. Nakakahiya. Di namin alam kung saan kami papagupit. Kung dito pa sa Hair Max Salon or sa Echo sa kabila. Yung haircut dito 50 pesos lang. Pero kasi baka maging K-pop si kuya pagtapos. So hindi namin alam kung saan kami. Wala kasing parking dito eh. Mahirap. So, back ganun! Dito na kami sa Echo, guys. Kasi mas mukhang okay. Kaso wala lang parking, so magtatanong muna ako. Dito na lang. Ha? Pwede raw, sabi natin. Sagad lang naman, diba? Papato ba yan? Yeah! Walang parking, guys. So, pupunta na kami sa San Lazaro. Kakain kami. Tapos, pagbalik na lang namin, tsaka kami papagupit. Dapat nga pamani ako kaso nga ayaw ni God. So, later na lang daw. Ayaw ni God kasi maganda raw naman. Maganda naman ako kukoy. Bakit ba? Diba? Oh, shy siya. Shy siya pero shy. Hindi naman siya yan sa totoong buhay. Kunwaring pa-shy effect. Alam mo guys, mukhang fuck girl. Kasi like, mukha akong fuck girl ngayon. Animo. Nagmamadali ka, besh? Madaling-madali, best? Nakakahilo, best? Nahilo ako dun, ah. Nahilo din ako. Natin ng car to. Ano naman siya? Racing ka pa. Oh my god, nakakahilo. Uy. Hey, KFC for lunch. Yung buhok mo, kuya, sobrang na. Sobrang bushy na ng buhok mo. Ako magamit sa buhok ko. Bakit may dala kang ganyan? Nakakatawa ka. Wala kang wax? May wax ka? May wax ko? It's Credo. Life. Hold it for the audience. As you can see, ano ba yung dog niya? Medyo. Ewan. Yeah. Uy, huwag ka lang. Okay, go. Ayusin mo na yan. So boys, learn from Kuya Buhok. Sabihin ko na ang pangalan mo. Huwag muna, no? Baka mamaya, dumami followers eh. Joke.
Hi guys! Nasa BGC na kami. A little bit of time to buy coffee or something to drink. Grabe na ako ng ano. Ha? Oh my gosh! May patay na taga-fish! Kadiri po dito yung... Ano lang siya? Ay! Ano lang pala to? Yung Cafe France. Parang stand lang. So pharmacy na lang pala kami. Kasi soda fountain. So for sure may drinks. So I'm getting watermelon iced tea, tapos he's getting passion berry iced tea. Ay nako, Diyos ko naman, Beshilo. Nag-vlog ako na maayos eh. Mga pusa. Ang may matago. Ate sa likod nagtago. Kung mag-alala ate, konti lang nanonood sa akin. Huwag kang, ano na dalawa lang nanonood sa akin. Sino? Ikaw, at ako. Gawan ako? Not bad. Kulang nga sa tamis. Ay, kulang nga sa lamig. Sarap? Sarap? Hindi mo sarap? Sarap. Beauty vlogger. So let's introduce myself first. My name is Toniiisia and I'm also from YouTube. I do beauty videos. So ayun na, vlogger din ang atin yun. And for today, since tapos na yung makeup portion, so today, skincare naman tayo and I will be talking about Garnier products. And it's gonna be on sale for 20% off kasi all Garnier products guys are on sale for 20% off dahil birthday anniversary ng Lazada and on sale siya for 20% off during, from April 25 to 27. So, super laking savings. For example, ito, 249 yung malaking bottle ng Garnier micellar water. Pero during the sale, it's 200 pesos na lang. So, laking savings na rin yan guys. Done with the Lazada life. Alam, may kausap na ibang babae talaga si Kuya. Ano mo ba yun? Hindi nakapagpigil. Bigla ba namang kumausap ng 5 babae doon. Hindi na nakontento sa isa. Grabe talaga si Kuya. Charot. Pero guys, done na kami sa Lazada live. Tapos, okay naman. Pero kasi sobrang na-awkward. Bakit? Iwan niya ako. Tangkad naman ng kuya mo. Pero ayun. Ng ate niyo. Ulit ba? 5 mo ko. Uy, early night. Go. Tara! Mag-early night daw kami, charot. Hindi kami nagkaganon. Siya lang. Mahilig. Go, go. Okay na. Uy, booking! Ay, mag-book tayo. Ha? Book pa kayo. Bubok kami ng Grab kasi. Mukbang? At ngayon kakain na kami dahil gutom na talaga kami ng sobra. Ako, gutom na ako. Ikaw, gutom ka na? Hindi pa. Sure ka? Tara, uwi na tayo. Tara, uwi na tayo. Joke.